Ngayong Oktubre sa ating Policy Highlight. Itatampok natin sa buwang ito ang CSC Resolution No. 2200373 o ang 2022 Guidelines and Standards in the Establishment of Organizational Structures and Staffing Patterns in Local Government Units na pinagtibay noong ika-20 ng Setyembre 2022. Ito ay nagbibigay ng karampatang gabay sa paglalatag ng organizational structure at staffing pattern sa mga lokal na pamahalaan. Ang nasabing gabay ay alinsunod sa Section 76 ng Republic Act No. 7160 kung saan isinasaad na CSC shall prescribe minimum standards and guidelines in the design and implementation of organizational structures and staffing patterns in LGUs. Ang karampatang OSSPs ng mga lokal na pamahalaan ay natutukoy at naisa sa katuparan alinsunod sa Section 17 ng RA No. 7160 at iba pang umiiral na batas. Ang prioridad na pangangailangan ay batay sa pagtukoy ng Local Chief Executive, ng Sanggunian at ng Local Development Council. Ang OSSP na isa sa katuparan ay kailangang husto sa pinansyal na kapasidad ng lokal na pamahalaan at nabigyan ng konsiderasyon ng pisikal na kakayahan sang-ayon sa Section 325 ng RA No. 7160. Ang mga LGU ay maaaring lumikha ng mga opisina subalit kailangang naaayon sa alituntuning nakasaad sa Sections 1, 2, at 9 ng OSSP. Ang mga local appointive positions ay nauuri kung ito ay mandatory o optional. LGUs shall create mandatory positions. It may create optional positions provided that all mandatory positions shall have been created and in accordance with the limitations provided under the law and these guidelines. It is understood that the creation of positions shall have the corresponding budget approved by the Sanggunian to be considered valid. The creation of mandatory positions shall likewise comply with the 45% to 55% budgetary limitations for personnel activities. Ang mga LGUs na lumampas o humigit na sa budgetary ceiling ayon sa Section 325 ng RA No. 7160 ay hindi maaaring magtakda o lumikha ng mandatory at optional positions hanggang dumating ang pagkakataon na ang kanilang pinansyal na kapasidad ay kaya ng tustusan ang nasabing posisyon. Ang termino ng posisyong tulad ng administrator, information officer, at legal officer ay coterminous sa local chief executive na nag-appoint sa kanila maliban na lamang kung ang LGU charter ay na-promulgate pagkatapos ng RA No. 7160. Ang mga LGUs ay hinihikayat na lumikha ng opisina para sa pangangasiwa ng yamang tao o Human Resource Management Office na siyang responsable para sa human resource management at pagpapanatili ng effective liaison sa CSC. Ang paglikha o pagtatakda ng opisina at posisyon na hindi saklaw ng Sections 3 at 4 ng alituntunin ito ay maaaring payagan sa ilalim ng kondisyong natukoy ang mga ito ng Local Chief Executive, ng Sanggunian at ng Local Development Councils concerned, consistent sa Section 17 ng RA No. 7160. Ang heads ng departments o offices na may rank na department head ay i-a-appoint ng Local Chief Executive na may pagsang-ayon ng mayorya ng miyembro ng Sanggunian at sang-ayon sa civil service laws, rules, at regulations. The salary grade of such heads of departments or offices shall be determined by the Sanggunian. Ang qualification requirements na itinakda alinsunod sa RA No. 7160 o special laws para sa local appointed positions ay susundin. For other positions, the qualification standards approved by the CSC shall be applied. No substitution for deficiency in the education, training, and/or experience requirements shall be allowed. Sang-ayon sa kanilang pisikal na kapasidad at service requirements, ang mga LGUs ay maaaring mag-design at magtakda ng kanilang organizational structure base sa local government organizational models, guidebooks, and/or existing laws. The titles of positions in LGUs corresponding to the same or similar functional description as those established under the latest DBM Local Budget Circular on the Index of Occupational Services, position titles, and salary grades in the Local Government Calendar Year 2021 edition shall be used and adopted. Pinapayagan ang dalawa o higit pang LGUs na magtakda ng isang OSSP base sa layuning i-consolidate, pag-isahin, o i-coordinate ang kanilang efforts at resources para sa delivery ng common basic services, maintenance ng common facilities, at iba pang kadahilanang magiging kapaki-pakinabang sa kanila. They may, upon approval of the Sanggunian concerned and after a public hearing conducted for the purpose,
contribute funds, real estate, equipment, and other kinds of properties, and appoint or assign personnel through a Memorandum of Agreement. LGUs, in order to complement their existing organizational structures and personnel, or efficiency and economy in operation, may enter into joint ventures and or such other cooperative engagements with peoples and non-governmental organizations to engage in the delivery of certain basic services, capability building and livelihood projects, and to develop local enterprises designed to improve productivity and income, diversify agriculture, spur rural industrialization, promote ecological balance, and enhance the economic and social well-being of the people. Sang-ayon sa probisyon ng RA No. 7160 at alituntunin ito ng Komisyon sa Serbisyo Sibil, ang mga LGUs at may kapangyarihan na pagtibayin ang kanilang OSSPs. Sa kabilang banda, ang mga OSSPs with appropriation ordinances ay saklaw ng pagrepaso ng DBM sa kaso ng provinces, highly urbanized cities, independent component cities, at mga munisipalidad sa Metropolitan Manila area, at sangguniang panlalawigan ng component cities at municipalities. Ang local chief executive ay kailangang magpadala ng kopya ng OSSP na sinasang-ayunan at pinagtibay ng sanggunian ng CSC Regional or Field Office na nakakasakop dito sa loob ng 30 araw mula sa petsa ng pag-aproba nito. The CSC Field Offices, upon request, may render technical assistance in the design and implementation of the OSSP in LGUs within their jurisdiction. In the reorganization of LGUs, the provisions of RA No. 6656, otherwise known as an Act to protect the security of tenure of civil service officers and employees, in the implementation of government reorganization and its implementing rules and regulations, as embodied in the CSC Memorandum Circular No. 13, Series of 1988, shall apply. The CSC shall act on appeals of aggrieved parties in the implementation of reorganization of LGUs in consonance with RA No. 6656 and its IRR pursuant to civil service law, rules, and regulations. Para sa karagdagang impormasyon sa CSC Resolution No. 22000373 o ang 2022 Guidelines and Standards in the Establishment of Organizational Structures and Staffing Patterns in Local Government Units, maaaring bisitahin ang opisyal na Facebook page ng Komisyon sa Serbisyo Sibil. Maaari ring tumawag, mag-text, o mag-email sa contact center ng bayan para sa inyong mga reports, complaints, or suggestions. Hanggang sa susunod na Policy Highlight. Maraming salamat sa panonood.